Medyo mahaba ng konti itong vlog natin ngayon kasi papakita ko po sa inyo ang view ng papunta po ng Malicos, San Nicolas, Pangasinan. Ayan guys, so nandito na po agad tayo sa bayan at ipapakita ko sa inyo yung napakagandang bayan po nila. Parang Christmas na po. Pero itong video na to hindi pa po Christmas niya na. Ayan. And syempre punta muna ako sa aking best friend dito sa San Isidro. Ayan guys, so napakaganda. Dito pa lang kitang-kita nyo na yung bundok and nakarating na rin po ako sa kanila. So, ang dami rin pong tanim. Very refreshing po dito. Kaya yan, dumiretso na rin po agad kami papunta ng San Nicolas. Guys, medyo maulan-ulan po ngayon. And sinamba lang po namin na wala pong ulan sa mga oras na ito. Ayan, para at least makita po natin ang bundok. So, medyo risky daw pupunta kasi baka may mag-landslide or ma-fog. Ayan guys, so napakaganda po ng daan dito. Maluwang na rin po siya. Under construction kasi siya guys. Kaya ayan, marami pa pong mga inaayos sa kalsada. Guys, ini-improve pa lang po nila yung lugar na ito. Pero hindi pa kami man nakarating sa pinakatuktok. Ang ganda na po ng view. Hindi po nakakainip yung pagbiyahe guys, and hindi ako nag-ooras sa amin pong pag-akyat kasi talagang ang ganda po ng tanawin. Alam niyo yung parang ang tagal kong hindi nakapunta ng bundok. Ayan guys. Pero itong season na itong pagpunta ko talaga is maulan, kaya ganyan guys. At tignan nyo guys, basa-basa pa po yung kalsada, pero ano yan, nagdadahan-dahan tayo para safe lang po tayo sa pag-akyat. And kala ko nung una super matarik itong Maliko, pero hindi naman po siya super matarik. At makikita nyo halos sa lahat ng side po meron pa pong mga construction na ginagawa. Again guys, wala pa tayo sa pinakatuktok, pero tignan nyo may mga fog na po dito. At sabi po nila mas malamig daw dito kaysa sa Baguio. Alam nyo, syempre overpopulated na rin sa Baguio. Dito hindi pa. Ayan, and talagang bundok yung makikita ninyo. So pa stop kami kasi nagpipicture. Ayan guys. At talagang ine-enjoy po namin yung moment ng pagbiyahe dyan. So ito may naipong tubig na naman sa kalsada. Ayan, so nag-overthink tayo paano kung ano yun, no? Butas na malalim. Ayan guys, so diretso lang po tayo, and may mga pine trees na po dito. Parami yung pine trees na nakikita natin. At another view ng bundok. Ayan, so napakaganda guys, green na green and very fresh air. Alam mo yung ano, yung lungs mo makakapahinga talaga. And dito guys, medyo palapit na po tayo ng palapit ng konti. Ayan, may mga nasalubong po tayong galing pong taas. Pero may mga balita sa amin na hindi na po talaga nila tinagalan ng magstay kasi wala pong makitang view kasi sobrang kapal po ng fog. And dahan-dahan lang po kami kasi wala po akong auxiliary lights. At ayan, medyo hindi po ganun kaliwanag pag yung stock lights lang ng motor ko yung gagamitin, kaya dahan-dahan lang tayo. And meron po kami nakitang parang corner po dito na may mga store. Ayan, pero may ongoing na meeting na nangyayari ngayon dyan, kaya hindi na rin po kami pumasok. At may mga ibang nag-advise na po sa amin na wag nang tumuloy sa taas kasi sayang lang po, kasi wala po talaga makikita, and delikado kasi hindi po kaya ng liwanag po namin na magpurso pa sa taas. Kaya yun guys, goodbye Maliko. Baba na po tayo ng konti at nakahanap po tayo ng kapihan. Magmerienda muna tayo, ayan, sa medyo mahaba-habang biyahe. At kahit na hindi po natin nasilayan yung pinakataas, ayan guys, ay maganda pa rin naman yung view dito. Kung makikita nyo sa likod namin, 'di ba, yung fog. Ayan, so medyo pawala-wala, magkakaroon ng makapal, tapos mawawala ulit. Ayan guys, so napakahabang time-lapse kasi kakwentuhan po namin yung may-ari ng store. Ayan, tingnan nyo yung likod po namin, and ito po yung view ng amin pong pagkakape. Ayan, papakita ko sa inyo. 'Di ba, walang makita. Ayan, pero may mga part naman pag wala na naman po yung fog. Ayan, so naka-time-lapse po ulit yan. Then another view. Ayan guys, dyan po ako nagpicture na lang bago kami umuwi. So yun lang guys, thanks for watching, bye bye.